sa aking content na hindi makabuluhan pero kailangan natin ituloy ang laban. Lalo na dito na tayo sa pangalawang bugto ng totoong YT Live. Charing! Share my vlog here once again. If you're not yet subscribed, please do subscribe and click the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod pang kaaliwhan, kabaliwhan, katsikahan na ating. Siyempre, hindi mo kapilala na. Share my vlog here all the way from there. So, manisan, bye-bye mga kamanisan. Ako magbabalat ng bye, Insta.
1 cup coffee and 1 juice. Alhamdulillah. That's it. Thank you so much, guys. And if you are not, alhamdulillah, if you are not yet subscribed to my channel, please subscribe and click the notification bell para ma-notified ka sa mga susunod na video ko. And welcome back again to my channel.